ayan, tapos ko na siyang ma-marinate. Ayan, ito yung Indian food, tsaka normal food lang. And then, nagawa din ako dito ng pang-adobo ko. Nilagay ko na siya sa basket, sa plastic. So, ayan lang. Ganyan ako every week. Nagmamarinate na ako para ready to cook na. The next day. Fast forward tayo. Kagigising ko lang, no. 2:00 na dito ng tanghali. As usual, tulog ako. Naghahanda na talaga ako ng niluluto. So, yung ready to, ready to cook. Tsaka, ito pala yung aking... Ayan, nagmarinate na ako, diba? Ayan, iluluto na lang yan. Ito mga Indian food yan, tsaka ito normal. Tapos, meron ako dito i-adobo. Tsaka yung aking pang-ihaw-ihaw. So, wait lang. So, ito yung aking pang-adobo. Tapos, ito yung aking pang-ihaw. Ito, kagahapon ko pa ito na marinate. So, ang gagawin ko dito ay kukunin yung aking ayan. Ang laki na lang dyan ko. Diba? Buntis pa more. Sabi pa ng asawa ko. Pagka-anak niyan, sundan ka agad natin mga sunod-sunod ba daw? Para paglaki nila, hindi sunod sabay-sabay na yung stress ko ba? Sabi ko, tingnan sa... Dito ako lagi nag-iihaw. And then, kukunin ko lang to. Kaya ito yung gagamitin natin. So, ngayon ay i-heat na natin to siya. I-ready natin yung pagkainit niya ng 200 para masyadong mainit talaga. Ayan. And then, atin lang siyang dito kasi ako lagi nag-ano yan, oh. Yan. So, nasa 200 yung init niya. Papainitin man. Ay, 150 lang, oh. Papainitin ko muna siya. So, habang ilalagay ko. So, ito yung aking adobo. Ayan. Habang ko pa yung namarinate. Para yan sa akin. So, malinis na to, ha. Every time na nagluluto ako, nalilinis ko agad yan. Ito yung gimarinate ko kagahapon. Nakita nyo naman doon sa video ko. Ayan. Diba? Atin yan ipa-flat. Pang pina-flat na manok. O, diba? Malinis po yung kamay ko, ha? Kasi po nag-ano ako. Naglinis ako ng kamay ko. Huwag kayo dyan. Buwan ako ni siya gimikos-mikos. Ito ay Indian masala na ginawa ko. So, magugas muna ako. Ito kay 1 hour na ko siyang 1 hour and 30 minutes na ko na siyang ilagay sa oven. So, ilagay na natin. Mainit naman na siya. Wait lang, ha. Ito na siya, oh. Para sa aking mag-ama. Diba? Ilagay ko muna ito, ha. Wait lang kayo dyan. Ilagay ko na siya. So, wait lang natin siya ng 45 minutes para baliktad. Siyempre, takpan na natin yan. Oh. Tapos ngayon, ang gagawin ko naman ay yung aking adobo. So, sa adobo ko ay meron na akong ready. Ready na lahat yan. Bago ako gumising, naka-ready na yan. So, ito tayo. So, as usual, dito sa ating adobo, magpapainit lang din ako ng kalahati. Tapos, higisa ang bawang sibuyas. Alam niyo naman kung paano magluto ng adobo. Usual, doon sa aking adobo. Ganun lang. May mga, hindi ko na ipakita yung pagluto ko ng adobo kasi mayroon na ako nito ingredients sa aking YouTube kung paano ako magluto ng adobo, diba? Ganun lang din ang gagawin ko. So, ito pala ay hindi ko alam kung ano yan, pero sabi ng doktor normal lang daw yan. So, check ako lagi ng oras kasi nga hindi ko maano itong isang cellphone ko kasi gamit ko yun dito sa kabila. Ayan, ito na yung aking
mga ingredients sa pagluluto sa aking adobo. Ayan lang. Ito lang yung gawain ko araw-araw. So, sa loob ng isang linggo, naka-ready na lahat yung lulutuin ko. Tapos another ulit pamalingke. Ganun ulit, i-ready ko ulit yung aking mga lulutuin kasi mayroon akong, alam nyo ba, since the buntis ko, binigyan ako ng asawa ko pala ng off. Yan, sa isang linggo mayroon akong off. Either Saturday or Sunday. Depende sa akin kung anin doon. Kaya, pag mag-off ako ng Saturday, mamalingki ako ng Sunday. Pag mag-off ako ng Sunday, mamalingki ako ng Saturday. Kaya, depende doon sa dalawa na yun kung alin ang off ko, diba? Kaya ganito ako, may off din ako. Ano ba kayo? Huwag kayong ano dyan. Ito yung ginagamit kong oil kasi itong oil na to ay para lang naman to sa akin. Meron ako itong tatlong klaseng oil kasi. Coconut oil, at saka ghee oil and butter. Ayan. Tsaka ghee. Ito yung oil ko lang ginagamit lang. Sa akin lang naman yan. Kasi ayaw dito ng asawa ko eh. Tsaka ako lang naman ang kakain. Kaya ito yung ginagamit kong oil. Naka-separate yung oil nila. Yan, ginisa ko na yung bawang at sibuyas. Bawang, sibuyas, luya ang nilagay ko dito ha. Igisa ko muna ito tapos syempre ilagay ko na itong aking marinate kahapon. Hindi talaga mawawala sa isang linggo ko yung adobo. Kasi more on style pa ng biyanan ko na lalaki. Sabi niya more on mag-chicken ka ha. Huwag masyado mag-isa isda kung ano naman yan. Basta more on chicken tsaka gulay. Bilib din ako sa mga biyanan ko nung kasi every week talaga check nila ako kung ano kinakain ko. Saka every week naman kasi tumatawag kami doon. Saka yung biyanan kong babae araw-araw talaga yan siya nag-update sa akin tuwing umaga. Anong ginawa mo? Anong kinain mo? Hindi ko alam kung update o mag-business lang. Pero ganun pa may napakabay talaga ng aking biyanan. Sobrang wala akong masabi. Kahit na hindi kami magkaintindihan kay pag nag-chat kami lagi, no? Or, pag nag-chat kami lagi, more of translation yan siya. Ilagay ko na po kaya nag-brown na siya. Ayan. Ganun lang. Sa mga dito ha, sa mga bago sa YouTube, meron po akong mga video ng aking adobo doon sa YouTube. Check nyo lang po yun doon. Chicken adobo with honey. Yun po yung nilagay ko doon. Ayan, napakasarap talaga pag nag-adobo kayo sa ganyan ng honey. Ay, number 1. Ayan, hayaan ko lang siya na siguro 20 minutes. Kasi magtutubig ng kanya yan, sariling tubig. And then, tapos naman ako maglinis. At saka, told you, tuwing matutulog ako, tapos na lahat yan. Kaya, ang gagawin ko na lang pagising ko ay magluto. Ayan ang gagawin ko ha. 20 minutes natin yan siya iwanan. Ayan, tapos silipin natin yung aking niluto na manok. Ang aking pinahapa na manok. Ayan. Tsaka alam nyo ba, sa tuwing mag-request yan ng asawa ko ng Indian food, automatic yan. Nagluluto agad ang inday ninyo. Diba? Ako. Magkape. Atas man ako, pero hindi talaga mawala sa aking kape. Ewan, aunsa na lang po ani. May konti ako hugasan dito, pero konti lang naman. Mamaya ako na hugasan yan. Okay, para sabay-sabay ba? Ang gawin ko ay magkape-kape ako.
Kasi nga, tripping ako sa kape. Kape muna ako. May gatas naman po ako, pero sa isang araw, hindi talaga mawala ang kape sa aking damdamin. Damdamin. Ewan ko ba? Ito yung ang linggo ako naman sa kape. Bawal na bawal pa naman sa akin. Kunti lang naman ang alam sa kape. Kumalakot hindi na pa yung gawin. Siyempre, coconut is life. Salansan ko muna itong aking mga anik-anik dito sa aking kusina kaya hindi ko pa nasalansan eh. Tapos ko na sa hugasan pero hindi ko siya nasalansan. Check time. Ang bilis ng oras. Ayusin ko lang ng alas 2. Alas 3 na siya. Ito lang yung gawain ko araw-araw. Pero alam niyo ba, masaya ako sa sitwasyon ko ngayon as a housewife. Meron ako dito mapagmahal na asawa, mabait na anak. Everything is there na. So ano ba bang hihiling mo? And then palabas pa ito. Ay good luck ito sa akin. Kasi ito parang sa loob pa lang man siya, sobrang arte na. Ito sa akin kape. So, ready to cook na yung mga food na ginawa ko for 1 week. Marination naman yan. Tsaka, talagang tansya ko na yung mga pag-marinate ko kasi sa loob pa naman ng ilang years ko na ginagawa yan. Ano ba yung kurog na yun? May ginagawang building dun sa baba, no? Tapat mismong gilid ng aming bahay. Tapos ang bitaw niya pag nag na sa ilalim ng lupa, yung deep na bitaw yung tuslok na siya. Eh grabe ang dito sa bahay ba? Abot ang linog sa bahay. Nalago yung mat ko. Wala yung salamin ko. Ewan ko saan ko nailagay yung aking salamin. Ayan. So, gusto ko plain lang na tinapay. Ayaw ko siya lagyan ng palaman. Kunti lang din kainin ko kasi may kain naman ako. Kasi nagano lang talaga yung tiyan ko ba. May mga biscuit naman ako dito pero mas bet ko ang tinapay isang so bitaw. Namiss ko talaga yung pandesal sa atin ba. So kakain muna ako ha. Ang sarap. Sa pagmamayabang, pero pag nakatikim ako ng pagkain isang beses lang, gagawin ko siya sa bahay. Talagang exactly yun ang lasa niya. Bang. Ang ingay ko. Check ko muna yung aking niluto. So, abang-abang kayo sa aking mga vlog, ha? Minsan nakakapag-upload ako, minsan hindi kasi nga, ang busy, Jude. Pero tinatry ko yung best ko para makapag-upload everyday. As long as kaya ko kasi minsan nakakatulog ako, after ko magluto, itong hapunan, di ba? Pag tulog nila, tulog din ako. Nakakalimutan ko meron pala ako i-edit, tapos hindi ko na siya ma-upload, kulang na ako sa oras.
Diba, may pinahapa ako na inihaw na manok. Ano ba sa Tagalog yun? Bahala na kayo. Ang akong istorya nga rin kay saksak sinagol. So yung meaning, yung aking salita dito ay, ano ba yun? Tamo, pag nagtagalog ako, hindi ako pure magtagalog. Mas gustuhin ko pa magsalita ng Bisaya. Kaya pa-Englishin nyo ako dito. Challenge nyo ako. So ito lang ah. Abang-abang kayo sa ano. Kaya pakita ko sa inyo yung aking inihaw na manok at saka po yung aking adobo. Yung adobo ko, kung gusto niyo mapanood yung recipe ko, paano ko niluto, meron po ako ditong video sa vlog ko na adobo recipe. Kaya hindi ko na pinakita sa inyo. Sa grill naman, maybe next time nilang nakipakita kayo. Wala ako nitong recipe ng Indian recipe na adobo. Indian recipe na adobo, wala ako noon. So, next time papakita ko yan. Kasi meron na ako, pero Pilipino yun. Pilipinong, yung bitang lechong manok. Meron ako, pero lechong manok yung aking pagka-grill. So, next time, ipakita ko sa inyo yung aking inihaw na manok with Indian masala. Ito natin chicken Indian masala. Oil yung nagabula-bula ha. So, babalik tayo na natin yan siya. Ito kayo sa aking adobo. Ayan yung aking adobo, o, diba? Ang sarap. Ganyan lang. Tapos na yan. Ang kain yan, ha. Ayan. So, ayan. Luto na yung aking, aking inihaw na manok. Indian masala yan, ha. Indian. Kung sa atin may mga lechon-lechon pa, diba? Ayan. Ay, skin lang yan. A few moments later. So, may pahabol ako ditong pizza kasi nag-request ng pizza yung asawa ko. So, gagamitin ko ay almond flour kasi ito ay keto pa rin siya. So, ito ang gagamitin ko. Iluto ko muna ito. Igisa ko muna ito kasi yun ang gagamitin kong topping sa aking pizza. So, butter lang yung ginamit ko. Dito ko siya igigisa. Ayan, ayan. Ganito lang yung igigisa lang yun ng ganyan. Kasi inalagay kong pinakang-topping sa aking pizza. Request siya ng asawa ko. Nasa trabaho siya ngayon. Sabi niya, lutuan mo naman ako ng pizza. Kasi gusto ko siya i-partner sa inihaw na manok. Yung inihaw ko daw na manok. Sabi ko, sige no problem. So, ayan. Ang ilagay ko lang dito. Ito pala ay gi-blender na ako ng manok ha. Kasi wala ako nung durog na talaga. Gi-blender ko muna yan. Tapos nilagyan ko siya ng carrots, sibuyas at bawang. Pag brown na siya, pilihan natin siyang hanguin kaya gagawa tayo ng parang tinapay na pinangsang tinapay ng pizza. Egg lang yan, tsaka almond powder. Almond powder, lalagyan natin yung 2 itlog. So, ayan, nalagyan ko na siya ng 2 itlog at ito na siyang i-mix. So, igagawin ko munang tinapay, i-fry ko muna siya. Tapos, ito na yung pinangkang sahog natin. Together na ako na siya, ipaghalo ko yan siya. So, ito ang gagawin ko dito. Ayan. Tapos, yung i-fry na ako na manok, ako siyang mix din he. So, i-mix ko siya dito. Ganyan. Tapos, i-fry natin to siya. Pinangkang bread. Nagtira ko ng konti kasi lagyan natin sa pinangkang toppings. Tapos, cheese. Request ko ng asawa ko, madali ang gawa ko lang to. Mabilis lang naman siya gawin kasi tuwing magda-diet yan siya, ginagawa ko na talaga sa kanya. Magda-diet lang yan siya pag alam niya yung timbang niya tumataas na. So, mabilis na lang to para sa akin. Sabi niya, gawa naman ako ng pizza ang ginagawa mo. Favorite niya kasi to. Sabi ko, okay, walang problema. Pauwi na rin niya siya. Ang ingay sa labas, eh. So, ayan ay itsura niya. Gagawin natin siyang tinapay. Mga 2 siguro to, 2 tinapay. Butter yung bula-bula ha. Gagawin ko siyang parang bread. Yung pancake bitaw. Tapos magiging tinapay na yan siya. Pakita ko sa inyo mamaya. Yung bread na nagawa ko, no. Ito na yung pinakang bread niya. Tapos ilalagay natin to. And then,
itong cheese. Lagyan natin siya ng tomato. Wait lang ha. Napagod lang siya ng konti pero okay lang yan. Malinis naman yung kamay ko. Meron pa akong ginawang isa dun. Malinis yung kamay ko ha. Lalagyan lang natin yan siya ng cheese. Yan. Ayan siya. Ilagay natin siya sa oven ng 10 minutes. Ilagay siya ng 10 minutes dyan. So, wait lang tayo ng 10 minutes. Meron pa akong isang ginagawa doon. Tingnan nyo yung luto sa hindi luto. Ito yung tapos na ito ay isasalang ko pa. Request ng asawa ko. Almond flour yan siya for keto gid siya. So, yan lang. Mabilis lang naman siya gawin. Uy, kung gusto mo talaga, may paraan, di ba? So, yan na siya.